Sa pagpasok ng 2026, meron na naman po tayong aabangan na malaking event dito sa Central Luzon. Ito po ang Hiraya Festival 2026 na mangyayari po sa January 17 at 18 sa Clark Global City. At para po pag-usapan yan, makakasama po natin ngayon ang mga punong abala dito sa Hiraya Festival 2026. Unang-una makakasama natin ang Project Manager, si Sir Marvin Atienza, and ang Artist Head ng activity na ito, si Sir Russell Diwa, at ang sikat na card drifter at syempre content creator na Miss Ashley Season. Alright, unang-una, Sir Marvin, let's get it on. Ano muna itong Hiraya Festival na ito? Sir, ang Hiraya Music Festival is one of the biggest celebration that we have this coming 2026. So, ito yung isang selebrasyon ng pangarap, talento, at musika ng malikhaing idea. So, dito pinagsama-sama natin yung mga culture, yung kasiyahan at saka yung entertainment in one music celebration. Okay, bibigyan kita ng pang Miss Universe question, Sir Marvin. Ano ba ang pinagkaiba ng Hiraya Music Festival sa iba pang mga festivals or events dito sa ating bansa? So sir, what we have on Hiraya kasi, ano ba yung difference natin? Dito kasi sa Hiraya, we're not just a music festival. Pinagsama-sama natin dito yung mga ibang activities such as car drifting, meron tayong paramotors, yung mga drone shows natin, and syempre yung pinagmamalaki natin dito sa Pampanga, yung mga balloons natin. So, dito makikita nyo yung pinakamalaking balloon that we have right now here in the Philippines, as well as yung marami nating mga mini balloons na available dito sa Clark, Alright. Pampanga. Speaking of artists, Sir Russell, sino ba tong mga magpe-perform natin Ayan, sa Hiraya Music Festival? yes sir. No? So marami tayong magpe-perform na artista dito na malalaking pangalan sa industriya natin, local bands natin. So makikita natin dito at masusubaybayan natin, mapapanood natin sila Flo G, Bandang Lapis, Rob Daniel, Emil Sol, and many more. Okay. Ayan. Parang iba't ibang genre yung mga artist natin. Bakit mo naisipan na ganito, yung lineup, linyada, latag ng mga artist? Yes, dahil sa social media, no, na talaga yan. So, yung mga Gen Z at mga millennials talagang makaka-relate sila dito sa mga artist natin. So, ito yung mga iniidolo nila, lalo yung mga nagtitrending nila mga songs. Okay. Yes. Ma'am Ashley, napapanood po namin kayo sa social media, and then kayo ngayon ay involved dito sa car drifting part ng festival natin. Sa mga manonood natin, baka bago sa inyo yung car drifting kasi usually pero pang all ages naman ng car drifting. Ano ho ba yung car drifting, ma'am? Drifting is actually a motorsport. So, before po siya naging motorsport, it was just a form of entertainment. So, dahil itong motorsport po na ginagawa natin, mobile siya, yung Hiraya na po yung nagdala sa Wow. tao. So, aside from being a motorsport, it's also a show wherein pwede pong ma-experience ng normal na tao. Kahit bata, inaalaw po namin hanggang matanda as long as okay po ang health condition and matapang. And syempre gusto po namin yung energetic. Actually, during our shows, lalapit kami sa crowd, meron po kasi kaming engagement. Syempre gusto po namin ma-experience nila. Lalapit kami, pipili kami ng pinakamagulo, pinakamaingay, yun ang makakasakay sa amin. So, 3 po kaming drivers. I will be with my sister, Arian Season, and also my father po, si Dr. Drift Odell Season. So, 3 po kaming magbibigay ng drift experience only at Hiraya. So, imagine po, all you have to do is buy ticket, tapos libre na po yung drift experience na yun. Ay, wow. Yes. Saan ka pa? Di sa Hiraya Music Festival ka lang, may music na, may mga hot air balloons pa, may car drifting pa tayo. But the question is, Sir Marvin, why did you choose Clark? Bakit napili niyo yung Clark na pagdausan ng event ninyo? Syempre sir, Clark is known for the hot air balloon talaga. And at the same time kasi the accessibility ng mga tao is napakadali sa Clark. Since this is a large-scale music festival, kailangan natin ng large ground area para sa mga tao natin na talagang even 100,000 of people can gather at the same place. So I think
dahil tatak na rin natin yon bilang Kapampangan, yung music festival na ginaganap every year. And then this time, mas dadamihan pa natin, mas papabonggahin natin yung festival na gaganapin sa Clark, Pampanga. Okay. So, yeah. Sir Russell, would you consider yung festival natin, kasi may mga artists, may mga iba-ibang activities, would you consider this a family event? Yes, no. Itong event natin to hindi lang para sa mga Gen Z, sa millennial. Siyempre, inilatag natin to para sa buong pamilya. So, meron din tayong mga concessionaire dito, maraming foods din, pwede rin tayong maglatag doon. So, bonding with family Picnic. din. Pwede Yes, mag-picnic yes, picnic din. po yun. Yes. Okay. Ma'am Ashley, alam mo, hindi ganun kasimple ang car drifting, yung pagdidrift ng sakyan. How will you make sure yung mga gustong maka-experience naman doon sa ating gagawin safe na safe sila kapag sumakay doon sa sakyan ninyo? Yes, actually po, yung mga sasakyan na ginagamit natin sa drifting is 100% safe. And if I may share po, drifting is, as of the moment, is the only motorsport na wala pong fatality. Ibig sabihin, sobrang safe po siya. Even yung mga kotse po, actually makikita po nila yan sa Hiraya event mismo. Meron po yung mga sasakyan natin, meron silang tinatawag na roll bar. So yun po yung mga bakal na nakalagay sa loob ng sasakyan na wherein kahit anong mangyari is mababangga or masisira lang yung aesthetics but hindi maapektuhan yung taong nasa loob. And kung makikita nyo po, naka-racing suit po ako ngayon. So, ganito po yung sinusuot namin kasi fire retardant po to. So, ganun po ka-safe kahit na magkaroon ng unexpected na fire. Na hindi mangyayari. Na hindi mangyayari, yes. Safe po. And also, we'll be providing helmets po sa lahat ng passengers natin. And meron po tayong 4-point na tinatawag na seatbelt wherein protected po ang passenger. So, meron po siyang seatbelt dito and meron din po sa hip. So, Si Ma'am Ashley parang nung nag-express ang flight attendant or seatbelt is gano'n. sana yun Ganun po, yeah. Okay. So, Sir Marvin, parang leading to the event, parang meron kayong mga gagawin pa na parang pang-invite. Ano yun? Ano yung gagawin nyo? Yes, definitely. Leading to the event, marami pa kaming surprises to come. So, dapat i-follow nyo yung Facebook page namin para makita nyo talaga. Siyempre, at the same time, after the event, gusto na natin makatulong sa communities natin. So, definitely, the Hiraya management would provide benefits for our ITAs here Wow. in Pampanga. Para naman makapag-share tayo kung ano man whatever sales at or whatever sales that we will be having on the Hiraya. It's Alright. i-share natin yung sa communities natin. Okay, Sir Russell, syempre, iba-ibang artist yan. Ngayon, gusto nilang malaman, ang daming artist, ang daming pwedeng gawin. Magkano ang ticket at saan pwede silang mabili? Ayan, so yung Sir ticket Russell. natin, mabibili natin yan sa Helix Fakes. Meron tayong partner ng pagbibilihan. And the same time, pwede din sa page namin, sa Hiraya Music Fest Balloon 2026. Yun. So, pwede nilang i-follow yung aming page para naman makita nila yung mga activities na pwede nilang mapanood at the same time. Alright. Sir Marvin, magkano ang tickets natin? Natin is murang-mura lang, abot kaya, lalo na ngayon, di ba magpapasko? Oo. Marami tayong pera, marami tayong aginaldo. So, ang ticket namin is, the lowest price will be 500 pesos, Gen Ad. And may kalakip na yun, to be announced for Wow. exciting announcement. So, again, ulitin ko lang, you can buy the tickets from hirayaevents.helixpay.ph. And at the same time, you can visit our Facebook page, Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon. Okay. In yung page namin. Contact numbers. Baka may gustong tumawag at wag tanong. Any contact numbers? Sure. You can also contact us directly at 0945-125-9691. Alright, Ma'am Ashley, please invite po yung ating mga kababayan, manonood na suportahan yung ating event. Masaya to para sa family. May car drifting, may hot air balloon. Enjoy lang tayo. And I think there will be also exhibit. You'll also Yes, show meron yung pong mga car sakyan natin. displays. Okay, go ahead. Please invite our ano po. Para po sa ating mga kababayan,
ito pong event na to is para sa inyo. Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon. Napakadaming activities and saktong-sakto after ng holidays, pwede kayong mag-bonding with your family and friends. Hindi lang kayo makikinig ng music, pero magiging involved kayo sa mga activities na pinrepare po ng ating mga organizers just for you. This is happening on January 17, 18, 2026 at Clark Global City, Pampanga. Alright? So sa ating mga kababayan, yung Gen Ad natin, 500 pesos na yun. At may kasama pa. At na-i-announce sa Facebook page ng Yes. Hiraya Music Festival. Again, Sir Marvin, please invite our viewers po Sure. sa ating festival. Yes, sa lahat po ng mga kababayan natin, mga Kapampangan, Tagalog, anywhere in the Philippines. Yeah. May gusto umuwi pa. Yes. Para ma-experience yan. Definitely. So, in-invite po namin kayo January 17 and 18 of 2026, Hiraya Music Fest and Hot Air Balloon. So, grab your tickets now. We're still on early bird promotion. Until that we have the promotion, grab nyo na yung discounts. Okay. Sir Russell, baka pumunta ka rin. Yes, no, magkita-kita po tayo doon, guys, sa January 17-18 sa Clark Global City para sa Music Fest ng Hiraya. Ito yung sama-sama tayong aangat, sasama tayong lilipad at makikita ang iba't ibang kulay ng balon at doon ang pag-asa ng mga bawat Pilipino.